Hello, magandang araw, magandang umaga. Ang gagawin natin ngayon ay papakita ko sa inyo, magwawalis ako sa labas ng bahay at ayan siya, marami siyang bulaklak ng kahoy, mahogany ang kahoy na yan, ayan, dami siyang bulaklak. Lagay lang kita dito. Yan. Yan, mga kaduday. Tapos na ako magwalis. Tingnan nyo yung aking
naipon na mga bulaklak ng kahoy. Sobrang dami oh. Isang araw lang yan nawalisan. Ngayon kung magustuhan nyo yung aking video, subscribe na lang, like and share. Salamat! Bye bye!